Good morning guys. Oh my God! Wow! Meron naman tayong gagawin. This stuff yung gusto natin galing sa kabilang lugar. Magdagdag lang tayo ng hard drive. Mag-subscribe na lang tayo ha. Let's go! Sana all. Open lang natin yung scroll sa kanila. Buksan natin. Tanggalin natin yung fan. Ito. Yan. Lagay niya lang dito siya. Sa slot niya. Dito. Yan may butas dapat nito makatapat. Yan. Tapos kunin natin dyan. Yan. Tapos lagyan ng power. Dapat to guys, yung SATA power cable hindi to mabaliktad. For the beginners, ganyan lang siya. Dapat yung side na may guhit ito, dyan niya itutok siya. Nasa ilalim yung ito, yung may parang may ano yan dito. Ganyan lang guys. Diyan. Tapos pasok. Okay. Ito yung SATA cable guys. Dapat hindi mabaliktad. Ganyan lang siya. Dapat nasa ibabaw to. Nasa taas ito. So, ganyan lang. Ganyan lang oh. Pasok siya. Dapat dyan. Yan. Okay.
Yan lang. Sana all. Bypass muna natin yung PC niya guys kasi naka-password yung PC niya. Hindi natin makontak yung may-ari kasi malayo din. Sige, go. Yan. Saan ba yun? Lock. Tanggalin muna natin yung password. Okay na guys, salimot. Tapos balik tayo sa SSD. Save. Check muna natin kung na-detect yung hard drive na linagay natin guys. Yan. Yan na siya. Wala ng password. Tinanggal muna natin. Kasi naka-password siya. Pasensya na guys hindi masyado clear kasi nasa TV to. Yan. Tingnan natin kung may hard drive ba. Ilagay natin. Oh. Wala pa siya no. Punta tayo sa control panel. Ayan. Control panel. Tapos small lang natin. Administrative tools. Computer management. Medyo blurred dyan guys kasi nasa TV. Disk management. Yan. This one okay lang.
Located siya guys. So new simple lang. Next. Okay lang siya. Next. Next. Format. Ayan. Tapos na. Close, close, close. Balik tayo sa may computer. This PC. Ayan na. Ito na yung partition natin guys. Yung D. Ito na siya. Oh. Ito. Sana all. Okay. Thank you guys. Bye-bye.